Hello everyone! Welcome back to our channel! Andito kami ngayon sa airport sa Los Angeles. So, December 31 ngayon at 12 o'clock ng gabi. So, dito na kami mag-New Year. Yan yung sasakyan namin, Spirit. This is our first time na mag-travel ng New Year. Nakakalungkot guys, but wala tayong magawa kasi ito yung nakuha naming available na flight. Tapos na-delay pa ng 1 hour kasi di ko alam anong dahilan. Ang daming mga flight na na-cancel dahil siguro sa COVID kaya mahigpit sila at sa weather na din. So anyway, happy pa rin kami kasi magkakasama kami ng aking pamilya. Enjoy lang. New Year sa Himpapawid. Yan, naboboard na yung anak namin kaya dinadaan na lang sa laro. Tapos, sad to say guys, paglapag namin ng Atlanta, sumakay kami ng airport train. So, nag-travel ulit kami ng 45 minutes papuntang North Springs. Tapos, pagbaba namin ng train, naiwan namin yung backpack ng asawa ko kasi na-out of mind siya dahil may Black American na nag-trip sa kanya. So, dali-dali kaming bumaba. Tapos yun, yung laman ng backpack ay mga documents namin, like 4 na passports namin, yung green card ko, tapos isang laptop, 2 Nintendo Switch, and etc. Susi ng car, susi ng bahay, andun lahat sa backpack na naiwan namin sa train. Binalikan namin yung train, inantay namin pagbalik, kaya lang wala na yung backpack. So, nag-report kami sa train company and police station. Pero hanggang ngayon wala pa ring update or walang reply sa mga reports namin. Din kahapon, naka-receive kami ng notification na may nakapulot na talaga sa bag at nag-attempt na buksan yung mga gadgets, pero malas niya lang kasi na-unregistered na lahat. So, hindi niya rin magagamit yung mga gadgets na nakuha niya. Grabe talaga. Wala siyang konsensya kahit kinuha niya lang yung mga gadgets at binalik sana yung mga documents namin. So, anyway, nagpapasalamat pa rin kami sa Panginoon dahil we arrive home safely. Try our best na kukuha ulit kami ng mga panibagong documents. Buti na lang kompleto kami ng mga Xerox copy. So, ganun talaga ang buhay. Minsan may trials, but we need to be strong. Yun lang guys, kaya ako nasabi na bad luck yung New Year namin dahil nga sa hindi inaasahang mangyari. So, okay lang yun, at least makikita pa rin yun. Importante, safe yung pag-travel namin. Yun lang guys, Happy New Year ulit. So, God bless us all. Laban lang tayo sa mga trials na dumarating sa buhay natin. Lesson learned.